ko po alam, sir, kay Papa kung ano pong ano. Pero syempre, hindi ko pa alam kung magpo-furniture shop po siya ulit ngayon. Dahil po sa nangyari dito sa ano. Gulat at labis na panghihinayang ang nararamdaman ni Shaira matapos lamunin ng apoy ang kanilang furniture shop sa Sitio Awid, Palina East, Urdaneta City pasado 1:00 ng madaling araw. Nagising umano sila sa malakas na putok malapit sa kanilang bahay. At nang tingnan, ang kanilang furniture shop na pala ang nasusunog. Pag gising po namin ganyan, lumabas po kaming sa kwarto tapos ginising ko po si Papa. After po noon, lumabas po kami. Ito habang kumukontak po kami ng mga BFP. Si Papa po mag-isa po niya dito. Inaano po niya yung tubig. Oo. Kung anong tubig na lang po yung makuha niya dyan, yun po yung pinakaano niya sa apoy. Ang mga ready to deliver na mga dining set, muebles at iba pang mga kagamitan, halos uling na matapos matupok ng apoy. Kasama rin sa mga nasunog ang motor at mga machines na ginagamit sa kanilang business. Ayon sa Bureau of Fire Protection, gawa sa kahoy ang istruktura ng furniture shop kaya madaling kumalat ang apoy. Open naman po siya, pero since furniture shop siya, mostly ng laman niya are woods. And around 1:38, controlled na po yung fire and then declared fire out ng 1:40 in the morning. Maswerte namang walang naiulat na nasaktan sa insidente. Salamat po sa lahat ng mga tumulong sa amin. Of course, yung mga taga dito po sa sitio namin, sa mga CVO po namin dito sa barangay. Tapos, of course, yung BFP, PNP, EMS, may nagpunta rin po kanina. Galing po sa syudad po ng Urdaneta. Maraming salamat po. Tapos, sa lahat na po ng mga tumulong kanina, yung mga kabataan po na tumulong na rin kanina. Iniimbestigahan pa ng otoridad kung ano ang pinagmulan ng sunog at kung magkano ang kabuoang danyos ng mga nasunog. Sa tala ng BFP Urdaneta City, mula Enero hanggang nitong Marso, aabot na sa 15 ang kabuoang bilang ng sunog sa syudad. 5 rito ang structural, 9 na grass fire at 1 motor vehicle. Nagpaalala naman ang ahensya sa publiko. Number one na sinasabi namin, sir, yung mga saksakan po natin, kung hindi po ginagamit, tanggalin sa saksakan, and then wag mag-overloading. Sa pag-iwas sa sunog, hindi lang po responsibility ni BFP, kundi lahat po tayo. Responsibilidad nating lahat ang fire safety. Lester Narag, Balitang, Solid North.